May na-stuck pa ata. Hello, Menzie Menzie! Welcome to our channel again! So, gagawin po natin ngayon ay Mukbang Challenge! So, meron po kaming nilagang saba, meron po kaming corn, nilagang corn, and at iba pa. So, let's start to eat. Yummy. Let's start na, guys, to eat merienda. Okay, come on, let's start. Okay, corn. Banana sa akin yun. Saba. Saba. Mega love shoutout sa Team Saba. Sino ba mga Team Saba? Banana, guys. Yung kabaw. Yan, guys. Sarap. Kaya, merienda time. Paboritong merienda ng Pinoy. Pag sa probinsya, itong merienda. Ngayon, uso na yung biskwit. Hindi na ano. Mas masarap ba yung mini-merienda mo to kasi healthy. Okay. Mais time. White na corn. Mas masarap ito kaysa yung sa yellow. Ewan ko lang ha, para sa amin mas masarap. Yan. Sarap. Corn. Get out. Mais. Corn. Mais. May sabaw. Malapit na maubos yung akin kaagad. Dami. Ano, good guys? Tinitake namin ng afternoon sa merienda namin. Talaga? Merienda natin. Merienda, guys. Ew. Ano ba ito? Na-stuck naman na sa ng ngipin ko. Half ng ngipin ko yung corn. Baka gumiti ka sa camera, may yellow. By design. Kinagat ko na yung whole thing. Sarap. Wala mo lang kundohan, guys. Kain mo na. Ako, si Aling Menzie Menzie nag-enjoy. I mean, ako at siya. Dami. Oh, wow. Oh, wow. Oh. Oh, wow. Wow. Wow, may tinidor pa kayo dyan. May tinidor. Kamay mo, no? Kakainit lang ata Kakaluto. kakaluto lang natin ata. Oh, slow! Anong Play-Doh?
Yee! Hindi siya ate ko na. And flap on the... Ooh! Sa mga team saba dyan, dito namin ni merienda namin ang sabaw. Ano ba to? Bakit? Ang dulas! Ano ba to? Ano na isuka tuloy? Ang dulas pa nga sa baka ah. Kaya? Saba. Daba! Oh, Mary. Wee! Wee! Bitawan. Sarap ng sabang, nilaga. Ang lambot po ito. Para bagay yan sa'yo walang ipin. Bungal. Grabe po siya, guys. Paipin naman ba ako? Parang baby teeth to. Baby teeth. Pero, ito po, bago. Yan. Parang mukhang baby teeth lang. Bakit? Ano nangyari? Nag-enjoy ako dito sa sabang. Sabi mo na. Puno, no. Ay! Loko ka sa baka, ha? Saba for you. Saba for you! Put it out! Wow! Oh, wow! Ba't ganit? Oh. Hey! Kaya di ka na kumain ng ano nito. Kanin. So, na. Yeah! Ooh! Super yellow! Yung hindi nilaga, yung hindi siya yellow. Super yellow. Parang may halo siyang white. Put on there. Yung halaman natin na, may bantay yung magkabilaan kasi, Oh no. Tumalon pa. Saba. Saba! Saba! Ang lak na. Dito na. Ang lagkit ng saba. Halos di ko na malunok. Bakit? Sarap. Wow! In fairness. And corn. Sarap. Sarap talaga. Ang lasa. Nice! Hindi ba lasang corn? Pagkapareho lang naman yun. Alam mo ba yun? English lang doon. Anong inis ng saba? I don't know. Hindi mo alam? Banana! Hindi ko na-stuck. Na-stuck. Bakit? Abang ko. May space kasi. Hey!
Eh, mabilis pa itong mais kasi hindi ko, hindi siya may, ganyan lang, kinakagat mo na yan siya, hindi yung hindi lang dadagyan ka pa, gaganyan na diretso na. Hindi ko susunod may kutsara. Ay, di maas na ng kainin mo. Mukhang kumain Hindi ka. ko naman. Ang mahal. Lalo mo ako. That's all for today. Sana nag-enjoy kayo sa sabat sa mais. Please like and subscribe. No bashing. Thanks for watching, guys. Menzie Menzie. May nastak pa ata. Bye-bye. Bye-bye. May na-stop kasi, guys. Bye. Bye. Thanks for watching, guys. Bye. Bye-bye. Bye-bye.